see. This is it. So guys, kasi for today's vlog is mag-unboxing tayo guys. Kung ano yung in-order natin, i-reveal natin guys. Ayan. Mag-reveal tayo ngayon ng unboxing ko. May tatlo akong unboxing na dumating. Yung isa surprise sa akin na early gift pa. Meron pa akong isang daw na darating. Kaso hindi ko pa alam yung kung ano yun. Pa surprise gift ng aking big boss. I-reveal natin guys kung ano yung unboxing natin na tatlong box. Okay, say yung letters ka. So guys, new vacuum. Hello, say hi Rico. Ayan, dito si Rico. Ayan. Wow, this is it. Ayan, bago. Papa, yung pag-asin mo, can you play? Just lang. Then, pag tapos na yan, itihang lang siya. And then, I think maganda itong items na to guys. Kasi bago kami nag-order sa online, tinitingnan namin yung weight, yung mga weight, kung ilang star, kung mga 5 star, 6 star. Ayan. Ibig sabihin, maganda yung item. So, ito naman, dito yan sa ano. Pag gusto mo yung ano dito yan, tinatanggal ko yan, dito ang ipapalit. Ito yung ipapalit yan. Yung sa mga sulok-sulok, sa mga tabi-tabi, ayan, ito yung pinapalit ko, ayan. And then, the other, ito naman yung ano niya, manual. This is the manual. Ito yung manual. Papakinesi. Ito yung manual, guys. Ayan, si Rico. Ito yung manual, guys. Ay, tinay. Oh, maganda yung colors niya, guys, kasi gold siya. Ayan. Favorite ko tong color na to. Ganda po, guys, yung mga masulok-sulok yan. Tatanggalin lang siya. Ay, easy. Ito guys. Alam nyo guys, favorite ko talaga ang color na red. Ito. Favorite ko yung kulay red. Ayan. Para cover sa cellphone. So, yung kaka-cover nito, ayan, coming pa siya. Ayan, hindi pa dumarating yung order ko rin. Actually, hindi yung sa akin. Early Christmas gift ng aking big boss. Ito siya, cover sa. Nauna na yung cover, wala pa yung cellphone. So, waiting pa ako sa cellphone daw. Ayan, pa-surprise gift na to guys sa akin. Ito. Ayan. Ayan, accessories smartphone. Ayan, accessories smartphone. Ayan. So, waiting pa ako dito sa kaka-burner. Maganda yung colors niya. This is my favorite colors. Then, ang favorite ko taga gold and blue and red. Ito lang, tatlong to ang kulay. Guys, nag-uugas yung big boss ko. Washing siya, guys. Yung ako pa upo-upo lang, pa vlog-vlogs lang. Ayan, thank you
guys. See you to my vlogs again.